Kuya. Ay. Thank you. Thank you. Ayan na guys, inaantay ko. Guys, ngayong buntag, karon ay mag-unbox ko og Boya Mic MM1. Nakadeliver lang sa akin. So ito na pala yung mga binili ko na vlogging equipment. Ito is binili ko sa online. Ito, monopod na to, binili ko siya sa Lazada na mga 120 mga ganun. Ito sa online. Bumili na rin kasi ako ng ganito guys na yung pinakakabit niya sa cellphone. Safe kasi siya guys kasi may ngipin siya dito. So mas okay siya gagamitin, mas safety yung cellphone niya. So ito nabili ko siya ng 220 ko siya nabili sa Lazada din. Then ito, binili ko rin siya sa Shopee naman, Boya by MM1 sa halaga 1,090 siya nabili. Free shipping po siya, free shipping. So ito na yung itsura niya sa loob. Pwede ka tanggalin. So sa mga nag-uumpisa pa lang ng vlog, pwede naman kahit mga ganito na lang muna. Kagaya ko, nag-uumpisa pa. So bumili na lang ako ng ganito in case na mag-video ako sa labas para medyo malinaw yung tunog. Mauna na si Jatanan guys. So pwede ko na siyang set up, ayusin ko lang siya. Ito kasi maganda kasi yung itsura. So kakabit na lang siya natin. Ito ipasok na lang siya sa pinakabutas. Ayan. Safety na siya. Then dito naman sa taas, ito naman ilalagay natin. Ito, papasokin lang natin siya dyan. Ayan. Kasi ilalak na natin. May lock kasi siya dito. Nilipin dito na para magiging lang. So matibay yan, matibay talaga. Kaya mas advice ko sa inyo, mga ganito na rin dito para sa cellphone. So ikakabit ko yung cellphone dito para mas makita nyo po yung itsura niya. So ayan guys, ito na po yung itsura niya. Ito na yung itsura niya na pinagsama-sama ko na. Ito yung monopod. Ito yung pinaka-kapitan ng cellphone niya. Ito naman yung Boya mic niya. So ganyan na yung setup niya. So sa mga nag-uumpisa pa lang dyan, kagaya sa akin, support na. Pinaot na nakatabang ninyo yung videohan, nakakuha mong idea para sa mga parehas ng mga nag-sober na lang kung lang. So yung nananalag kabutan nyo para mas dahil. Sa Divisoria, mas mura lang siguro siya. So mga nasa kay 100. Ayan guys, thank you for watching. Please like and subscribe sa channel na ko.